tigil sa pagbayo. Ito ang isa sa mga sekreto sa paggawa ng masarap na kakaning nilubak o nilupak sa Tagalog. Isang tradisyonal na kakanin ng mga Bicolano na gawa sa nilagang kamuting kahoy o saging na saba. Ngayon, hindi na lamang sa classic nitong timpla makikilala ang nilupak. Mayroon ng nilupak na may chocolate chip, may sili, may halong mushroom, at ang pinaka-inaabangan pa rin ng marami, ang OG na nilubak na may mantikilya. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga tampok na produkto sa idinaos na Nilubak Festival, kasabay ng week-long celebration ng 65th founding anniversary ng Barangay San Felipe sa lungsod ng Naga. Unang inulunsad ang Nilubak Festival noong 2019 ngunit natigil dahil sa pandemya. Ngayong taong 2026, muli itong ibinalik ng Barangay Council hindi lamang bilang paggunita ng kultura, kundi upang maipakilala muli ang nilubak sa mas batang henerasyon sa pamamagitan ng makabagong timpla at inobasyon. Bukod sa pagtatampok ng iba't ibang uri ng nilupak, naging sentro rin ng aktibidad ang festival para sa mga residente. May mga booth ng nilupak at iba pang produkto at may live band naman sa gabi na nagbibigay ng libangan at naghihikayat ng mas maraming bisita sa barangay. Ayon kay Nanay Linda, isa sa mga namamasyal sa mga booth, malaking bagay para sa kanya ang ganitong aktibidad dahil bilang isang mahilig sa nilupak, mas marami siyang naging pagpipili ang flavors ngayon. Oy, sus marisip ni. Aral daw ako kibili ni linubak. Ayan talaga ang magay na project ni mga engineer, mga residente dito. Number 1, nakakatabang sa enda. Kasi siyempre, kaipuhan magka-earn. Tapos nakakatabang din sa mga tao. Mauma. Maliban sa pagpapakilala muli ng nilupak bilang isang tradisyonal na kakanin, isa rin sa mga pangunahing layunin ng Nilubak Festival ang mabigyan ng opportunity ang mga maliit na negosyante at nilupak sellers na makapagbenta at makilala ang kanilang mga produkto. Kaya ayon kay Noe Candelaria, isa sa mga exhibitor ng nilupak, na subukan ang nilubak ng San Felipe at suportahan ang kanilang produkto. Aprobranin dang luto mi digdi sa Linubak Festival, bako lang digdi sa mo, kundi digdi sa gabos na naglulubak na quality saka fresh po ang pakagibo. Ayon naman sa Barangay Council, umaasa silang magpapatuloy ang mga ganitong uri ng inobasyon at produksyon ng mga exhibitors kahit matapos na ang celebration ng founding anniversary ng barangay. Para sa Barangay San Felipe, ang Nilubak Festival ay hindi lamang pagpapakilala ng pagkain, kundi pagpapatunay na ang tradisyon ay maaring sabay na paunlarin at iangkop sa makabagong panahon. Regine Boy, CSN.